ibinubuhay kung ano ang tinutunan dito, nag-embrace dito sa tinatawag na prosperity gospel. No offense, instead of finding God in going to church. Good morning, good day, and good evening. Ito po si Pastor Ram Gamboa ng Kape Chapel, Baguio City. Bumabati po sa inyo ng magandang araw kahit anong time kung saan man time zone kayo po nanonood from sa inyong end. Welcome po dito sa programang The Bible Kape. At ating pasensya at hindi kami immediately nakapag-start dahil very low or slow ang connection. But may Yahweh help us na maging ma-increase ang speed natin as far as internet signal is concerned. Salamat na po at another day, Wednesday episode na tayo po ay makapag-program at nawa ay tulungan tayo ng ating Panginoong Yahweh ng kanyang salita. Minsan pa ay maghayag, pag-usapan po natin, may relate natin ang ating mga buhay, even sa understanding na bibigay niya sa atin, wisdom, everything. Ang program to na we as much as possible we connect our lives, we pattern our walk experience dito sa buhay na ito according sa kanyang kalooban, according sa kanyang salita. Yun po ang idea ng ating program. Salamat at nabigyan na naman po tayo ng another day to talk about ang salita and ang connection bilang mga kakaibigan, magkakap sa Panginoon, even through this connected sa mga chat box na titingnan natin, nag-uusap na yung mga words. May community within a community. Kaya itong ating ginagawa. Once again, salamat po sa inyong pagtangkilik or pag-alama even at spending time with us even sa whole duration ng episode na ito. Salamat po. Again, Ram po ito. Mga kapatid dyan sa Baguio, naririnig ko kayo at ano na bang oras dito magbuwayway na dito sa Las Vegas, Nevada. Pastor, ang oras po dito sa Baguio City ay Bible Kape time na po. Ayan. Opo. Hi guys. Good evening po dito sa Pilipinas at good morning naman po dyan sa may every part ng US of A. Welcome po dito sa program na Bible Kape and I hope po na samahan niyo po kami dito sa ating talakayan ngayong gabing ito. Ang Bible Kape po ay brought to you by Calvary Chapel, Baguio City in cooperation with Leader News Philippines. Ang programang ito po ay mainly we are going to answer yung mga inquiries nyo po regarding sa mga pagbabasa nyo sa Bible or even sa inyong mga situations na kinakaharap sa inyong buhay pananampalataya. And right now, I keep your questions coming at nang sa ganun po ay magkaroon po tayo ng magandang pag-uusap sa gabing ito. And again, isang maligayang pagbati po sa ating lahat na sumusubaybay sa ating pong episode sa mga oras po na ito, Wednesday episode ng ating Bible Kape. And like what Brother Dennis said a while back, ay ito po ay programa na kung saan pinag-uusapan natin ang patungkol sa salita ng Diyos or patungkol po sa ating buhay Kristiyano.
And if you have like questions na gusto niyo pong maiparating or mai-brought up po sa ating programa or sa ating episode tonight, ay kindly send us messages dito po sa numero na inyo pong nakikita dyan po sa mga inyo pong mga screen or sa ating chat box. Ano po? Para pag-uusapan po natin yan. Kung mamarapatin ng ating Panginoon na aabot po tayo ng 2 o 1.5 oras sa ating pong programa sa gabi pong ito. And of course, for our Proverbs of the night or Proverbs of the day, we would like to invite you all sa ating pong Proverbs reading dito po sa Proverbs chapter 6, beginning verse 12 to 15. Alright? Proverbs chapter 6, verse 6 or verse 12 to 15. Ito po ay babasahin po sa atin ni Brother Dennis. Ayan, maraming salamat Brother Andy. And now, may I read the Proverbs chapter 6, verse 12 to 15. Here it goes. Verse 12, a worthless person, a wicked man, walks with a perverse mouth. He winks with his eyes. He shuffles his feet. He points with his fingers. Perversity is in his heart. He devises evil continually. He sows discord. Therefore, his calamity shall come suddenly. Suddenly, he shall be broken without remedy. All right. Salamat, Brother Dennis, reading itong Proverbs of the day. Ayan. Yes. Very, how many verses ito? We're talking 4 verses. Yes, apo. Kinompress, kinonsize itong klaseng taong ito. Actually, ang kanyang pinaka buod ay itong a worthless person, a wicked man. Mm-hmm. A worthless person, wala pa kinalaman, walang value or walang a wicked man. Ito patingnan natin, ang unang sometimes bilang isang tao or sense natin buhay na ito, let's say nandito sa studio natin dito sa Vegas, tapos ang purpose ito is to capture gross ang anything na gagawin ko po dito sa studio. Now, if I look around, ang daming mga bagay wala pong kaunan sa purpose dito sa yung ito. Actually, I immediately get rid of them. I can immediately select ano talaga yung mga lang dito, yung mga store ko, ikakadapa ko lang. That I can immediately get them and throw them sa trash. Dahil kung ano yung purpose ko dito, they're actually worthless. Ito pong pag-describe ni King Solomon, this particular person, of course, this is coming from the perspective of Yahweh. Ang description niya ay worthless person. Bakit po nagiging worthless? Well, the whole idea ni Yahweh in creating everything and everyone should be in the harmony ng kanyang will. Kaya lang, ang tao na until maintindihan niya yon, magets niya, inline niya ang kanyang buhay sa kalooban at sa kaparaanan ni Yahweh, that person, whoever he is, will remain worthless. According sa description niya, ay a wicked man. Kaya ito po ang isang napakagandang many church goers, even Christians, we don't realize how blessed we are, because now we're starting to find way kung ano yung kalooban ni Yahweh, and every time we make a step, halimbawa, now we're starting to obey ang kanyang mga kautusan, ang kanyang kalooban. Opo. Now
we are being pulled from being worthless to something worth having before Him. Kasi hindi na tayo mga panggulo lang eh. Hindi lang tayo mga consumers dito sa kanyang ginawang napakagandang creation, kundi tayo mismo ay we are living according sa kanyang purpose why He created even us. Yan. Yes. Pero dito, tingnan natin yung isang klaseng tao na, wow, just worthless. If you look around, when you have that kind of understanding, according to Solomon, from Yahweh, now you look around, you open a magazine, you say you watch the TV and everything, you basically will see so much, vanity. Kasi pag worthless, vanity yan eh. Walang kabuluhan. Walang kabuluhan na buhay ng tao. Walang kabuluhan na ambition nila. Walang kabuluhan na gusto nilang ma-experience sa buhay na ito. Kaya now, you get to select kung ano yung, ito you're doing something simple pero precious. Ito'y so much value sa harapan ng ating Panginoon. Yun po, I believe, doon nag-start ang wisdom. Hindi yung nagiging mga so-called Christians. They fall sa ating Panginoon. Hindi. Tumitingin pa sila kung ano yung meron ng mga unbelievers. Hindi lang po yun. All of a sudden, they starting to chase the same things na yung sini-chase ng mga unbelievers. Nakakalungkot po yun. Pero ang katotohanan, once we realize kung ano yung kalooban ni Yahweh, wow, focus tayo. Andito ngayon ang ating attention. Hindi yung naman yun, no? Tingnan mo, puro na lang material na bagay. Kawawa naman yun, no? Talagang to the point, neglect niya kanyang worship kay Yahweh, promote lang siya. Kawawa yun, no? Puro ganun ang paningin mo ngayon. Kukunin mo na ang iyong attention dahil you now realize and revealed na sa iyo kung ano talaga ang the whole idea ng isang nabubuhay sa mundong ito. Blessed are we because we have the Word of God. Blessed are we because now nakafocus na ang ating attention kung ano yung mas may halaga ang laban ni Yahweh. Ayun po. Now, dito, ang sabi niya sa verse 12, a worthless person, a wicked man, walks with his perverse mouth. Perverse mouth, it talks about yung may kalikuan, may katigasan ng, kumbaga, kung ulo ito, may katigasan ng kanyang ulo. Tingnan po natin magsalita ang mga tao na kung hindi siya base sa Bible, ang kanilang pananalita basically sa harap natin on. So, kung hindi siya galing sa Panginoon at yung patuloy ating salita towards sa kalooban sa buhay mo, kanya sa mundong ito. It's a perfect ang pananalita ng tao. Kung wala pong tao yan, Panginoon, walang kabul. Hindi po siya galing dito, hindi po pa sa kanyang hindi sa eternal life kung kabul. Ano po? And then sabi niya, wicked man walks with a perverse mouth. Wow. He winks with his eyes. You know, yung sa Tagalog, ano yung wink sa Brother Dennis, Brother Andy? Kindat po. Kindat, no? Yes. Kindat din sa puntangan yan eh. Yes. Sabi niya, he winks with his eyes. Para bang things are, para bang sabihin natin nakaka-advantage siya. Para bang he's self confident siya sa
sa kanyang sarili na, Ryan, nakakangat ako. Kumbaga, yung mga modern na, anong tawag dito, yung mga ginagano nila sa shoulder nila. Wala yan, hanggang dito lang yan, likabok lang yan. Yung gano'n na winks with his eyes. He shuffles his feet. Actually, I got the word shuffles yung Istanbul siya sa akala niya tama ito. Okay, he pursues it. And then later on, wow, mali. And then he get up and then he tries again. Pero this time, hindi naman siya humihingi ng guidance sa ating Panginoon. And then he tries that, and then may stumble na naman siya. How many kakilala nating mga tao na they just going round and round, pero tingnan mo ang kanilang buhay, mali-mali actually. Di po ba? It's the same thing ang description ni Solomon dito. He shuffles with his feet. He points with his finger. Ano yung may pagka-figure, pero what is the pointing fingers? You can point fingers. Sabi mo, you can still say, we can still interpret yung when you point your finger, you say, gusto ko yun. Wala yan. Ganun na naman yung spirit niyan eh. Parang everything you see, you can have it. Everything you see, you can say, bring me that. Yun ang pointing finger. Hindi yung lahat ng nakikita mo ay it can be yours. Pwede sa'yo. Pwede mong ma-desire. I remember nung sa high school days po, eto kami, mga group ng mga classmates, and then medyo kami yung sabi natin medyo sika, and then meron na kaming usapan. Sabi na, ang usapan namin, kung sino yung pag nakita ko, Pinoy ko, huwag na ninyong ligawan yan, sa akin yan. Ganun ang usapan nan eh. Pointing finger. Parang pag Pinoy mo siya, sa akin yan. Huwag mo yun. Ganun ang tinutukoy niya dito. Hindi po ba tinuturo ng secular world sa atin. Actually, may mga seminars pa na sila i-envision mo siya. Pag na-envision mo yan, then you pursue mo na yung ngayon meron ka ng destination sa in-envision mo yan, you pursue it, the next thing you know, nasa mo na siya. You're pointing finger, my friend. You're pointing finger. You live your life day by day. Hindi po because you thought about it, pinangarap mo, in-ambition mo, ay mapapasa iyo na. Unfortunately, kahit sa loob po ng mga chess, ay itino yung I believe may something about envisioning or vision. I-visualize mo siya sa iyong kaisipan and then you pursue it. Kaya nga, ended up maraming mga Christians, they're living inside a bubble na a witch bubble. Sabi po niya, he's with his fingers. Perversity is in his heart. Yan, kalikuan ang nasa puso niya. Kasi naturally, bago po tayo na born, all we know, the most important ay ang ating mga sarili. Ang mga tao eh. Sabi nga, the heart is sick. Sa mga other lines ng sure. He devises evil continue. Ganun ba kasamang tao? No? Ang mga ano niya, evil. Well, tingnan kung itong accurate itong kanyang vision. He says evil continually. Remember, we talk na ang tao, pagkapangunan ng tao po siyang tinatawag na inherited sin. And then yung inherited sin na yan, nasa kanya, nasa nature niya, the moment na ano na siya, yung nasa edad na siya na pwede siyang decision, because of that sin in him or in her, ay will influence ang tao to commit sin. Pwede na siyang magsinungaling, pwede na siyang gumawa ng bagay na
all the while, ang iniisip niya yung para sa kanyang sarili. So, now, meron na siyang personal sin. Now, hindi lang inherited sin, meron ng one personal sin. So, 2 points na ang pwedeng monopolize o i-monitor, i-control ng sin ng tao. So, yung dalawang sin, now he can commit more sins and more sins and more sins. Parang ano yan nag-multiply. The next thing you know, adult na siya. Wow, ang dami ng sin yan. Kaya yun ang sinasabi niyang he devises evil continually. Definitely, nandun na siya sa edad na marami na siyang ginagawang hindi tama. He sows discord. Ibig sabihin yung kung kailangan mong ipag-away yung tao, kung kailangan mag-away sila o may kaguluhan, basta ang taong ito will be in advantage or anything like that, pwede. And then ang sabi niya, ito pong warning niya sa 15, therefore his calamity shall come suddenly shall be broken without remedy. Ito po ultimately ang end ng tao, na kung siya ay mabuhay lang dito sa mundong ito, sa tiningnan natin kahapon, itong isang taong tamad na eventually ang ending niya ay he will be in a need and in trouble. Pero ito, naturally ang tao, pag siya nabuhay dito at hindi siya nagkaroon ng pagkakataon na makikilala niya ang ating Panginoong Yahweh, even through Yeshua, Jesus Christ, ito lang po ang buhay ng tao. It doesn't matter kung ang buhay mo ay 40 years, 50 years, 80 years, 90 years sa buhay na ito. Kung ang tao siya nakakilala, basically siya po ito. Kaya lang kabait ang ating Panginoong Yahweh na kung saan ay tayo sa panahon natin, meron pong Bible, may mga churches, may programang ganito po na patuloy niyang pinakabot sa lahat ng tao na mahal niya tayo at ayaw niyang ang buhay natin ganito lang. Na at the end, wow, wala naman palang saysay to many people before they die. Their only wish, sana hindi na lang ako ipinanganak sa buhay na ito. Dahil in nature, ang tao, and tayo po yun. Kaya how blessed na kung kayo po, tayo ay nakakilala na sa ating Panginoong Yeshua. Doon, everything changed from that point. Kaya, salamat. Ito ay para itong sa end, meron siyang warning. Pero until you listen, basically, ito lang yung tao. Statement ito Statement siya. Describe niya kung ano ang tao dito sa mundong ito. Worthless. Wicked man. Nawa, hindi po tayo yun. At again, may paanyaya si Yahweh. Kung tayo po hindi pa nakakilala sa kanyang anak, meron po siyang paanyaya na para hindi mangyari sa atin ang verse 15 na sinasabi. Therefore, his calamity shall come suddenly. Suddenly, he shall be broken without remedy. It's too late. Nawa, hindi po hantong sa na ang buhay natin dito sa mundo nito. Ayun. Salamat po. Yun lang ang aking mai-share po sa Proverbs na ito. Kung meron po tayong additional dyan sa studio natin sa Baguio from sa ating dalawang kapatiran. Yan, maraming salamat po, Pastor Ram, sa kapaliwanagan po na iyan. And really it ministered to me. Ito pong personally it ministered to me. Ito pong Proverbs po nating binasa, especially yung sa verse 12 na worthless person. And like what Pastor Ram shared po sa atin, it doesn't matter who this person is. What I mean is that kung ano man po yung status po niya sa buhay or ano man pong edad niya sa buhay po na ito, as long as hindi siya, yung buhay niya ay connected, hindi disconnected sa Panginoon, whether nakasutan tayo po ito everyday, in the eyes of God, the person is worthless. Ano po?
Kumbaga, I think for us it's a good reminder na wag lang po tayong tumingin sa shell. Yun na nga, yung sa panlabas lamang Yes, po. outer. Tingnan natin yung ano ba yung taong ito in connection to Yahweh. Yes. Actually, as we go about dito sa buhay na ito, marami po tayong na-encounter na ganito mga tao. Parang kung isa-summarize natin, pag titignan natin yung usapan nila, walang substance. Unlike us na Yes. tayo po ay we are hearing mga salita ng Diyos, mga Bible studies, mga exhortations. Parang pagka pinakikinggan po natin sila, parang hindi po tayo makarelate kung ano po yung pinag-uusapan nila because yung substance po is wala po doon. It's a wordless po na usapan yung lumalabas sa kanilang mga labi. Yes. Yun. At dito po, Pastor, may gusto na po din akong i-clarify or question po sa atin. Especially itong last verse po na sabi po niya, therefore his calamities shall come suddenly. Suddenly he shall be broken without remedy. Just to clarify lang po, Pastor Ram, is it sudden po because the person is wicked? What I mean is that itong taong ito kasi ay hindi siya naging he's not paying attention when all the while Yahweh or God is talking, trying to communicate sa kanya, and yet para bang he's neglecting all those, and all of a sudden may nangyaring something na mabigat sa kanya, and is it the reason bakit sabi po dito sudden po sa kanya? Yes. Well, ang sudden dito, hindi naman siya as literal. Hindi siya as literal na in 3 seconds or in 3 minutes or in ganon. Hindi. Ang ating unprepared sa kung ano yung what comes sa kanyang lifestyle, sa kanyang buhay, dahil he's up to ano yun niya sa buhay nito, yung guidance ni Yahweh sa kanya, wala. Now, you will get to the point na mag-slide ka na. Doon ka sa all of a sudden, halimbawa po, papag-usapan na lang natin yung health, si Yahweh, binigyan niya tayo ng guide kung ano yung dapat kinakain, ano yung hindi kinakain, how we should take care of this body. O sige, you ignore it a little bit, ini-ignore mo yan. And then all of a sudden, you learn na meron ka dito, o you have a problem dito sa atin. Yung health mo, tuloy-tuloy yan. Yung pagbagsak ng health mo. Much more kung makikinig ka sa mga gamot na iinumin mo. Talagang tuloy-tuloy yan. Yun actually yung suddenly dyan. Meron din masasagasaan ka ng traktora o ng bulldozer. Hindi naman gano'n. Basta suddenly, the moment na malaman mo, wow, it's too late. You cannot go back. You don't know ano ang gagawin mo ngayon sa kalagayan mo yan. Makita natin, you mentioned yung mga naka-suit and tie. Akala ko, they're having a good time. They go, nakayate, o all over the world. And then, all of a sudden, marinig mo, tumalon pala sa building. Oh, no. Ay, ganun na mga suddenly. They don't know what to do now. All along, ay nandun ang paanyaya ni Yahweh. Listen, unless you will hear me, I will get your attention. Your life is just basically 3 verses lang ang buhay mo eh. Yeah, that's right. 3 verses lang ang buhay mo. But the moment we hear and we consider ang salita ng ating Panginoon, wow, you and I, we are connected to life. What is life? Life from eternity to eternity. But you refuse to listen. Your life is just 3 verses. Naka-define ka na eh. According sa scripture, naka-define na ang tao. Kaya tayong mga alam na natin ng scripture, nakapasok na tayo sa buhay. Wow. Huwag tayong mainggit. Huwag tayong let us na pursue kung anong ginagawa nila. Dapat maawa po tayo sa
they do not know what they are doing. They are Mhm. wasting their time here on earth. That's all. Yes. You will experience it and then no more. Ganun Mhm. ang, by the way, yun ang suddenly na tinutukoy dito, Brother Andy. Mhm. Opo, Pastor. Yes. Yeah. Salamat po, Salamat Pastor po, Ram. Pastor. Kanina po, na-mention ni Pastor Ram yung, you know, they've been all over the world at may Oo. mga yate sila, Tama. mayayaman ng mga tao, and we think tayo ng mga, you know, ordinaryong tao lang, when we look at them, parang, wow, buti pa sila. Yung Yes. mga ganun kaagad po yung ating, Absolutely. you know, mentality, hindi po ba? Recently, just this month or last month, meron po Opo. tayong nabalitaan na two, you know, famous celebrities na Yes. nag-suicide po. And to think of it, ito pong mga taong ito ay highly successful. That's Marami pong pera sa bangko, kung saan-saan na lang po sila nakapunta. Ito pa nga pong isang tao, itong lalaki na nag-commit ng suicide, sabi po niya, ang kagandahan daw sa trabaho niya, one of his coach actually, ay ang sabi niya, nakakain niya yung gusto niyang kainin, naiinom niya yung gusto niyang iniinom, nakakapag-travel siya. All he has to do is to babble in front of the camera. Yun lang po ang kanyang, you know, ang kanyang pinaka-major na gagawin. And yeah, this person committed suicide recently. Oh. Just recently. So, our value, ano po, if I may add dun sa nabanggit po ni Pastor Ram kanina, our value at yung value ng tao na kakilala natin, kahit sino man po yan, it doesn't measure or it cannot be Yes. measured dun sa kung ano po siya meron. But it is, Anong we can measure it, or Yeah. possession na meron po siya, but kung konektado po siya sa ating Panginoon. Ayan, tama po yung sinabi ni Bro Andy na sometimes tayo po mismo ang sa sarili natin, binavalue natin yung sarili natin based on kung ano yung mga physical or material things na na-accumulate Yes. natin. Pero without our knowledge, kung hindi po tayo grounded sa salita ng Diyos, magiging desperado po tayo. But tayo po as an encouragement na may kinalaman or may alam sa salita ng Diyos, this is our hope na tayo po ay well kasama natin ng ating Panginoon sa eternity. That's well enough compared dito sa buhay na ito na relax ka, comfortable ka, but yung soul mo naman ay mapupunta Yes. sa kalalagayan na hindi maganda. Imagine po, sabi dito, yung perverse mouth. One of the things that, again, yung kaugnayan po nito is that, or the point why this is perverse, because one is that wala pong pakinabang sa Diyos po na naglikha sa Kanya. I can just imagine po yung mga, you know, mga tao na mga magagaling kumanta, ang gaganda ng mga boses, Yes. you know, sumikat sila because of their, you know, golden voices, Talents. and yet in the eyes of Yahweh they are worthless. Sayang naman po, no, kung sa atin na lang po sana yan, meron tayong knowledge na ganito, ay ganito pala na magkaroon tayo ng tamang value or maging valuable tayo magpagamit sa ating Panginoon. Any more po doon, Brother Dennis? Pastor Ram, any more po doon? Remember, I believe Book of Colossians is telling us na ang lahat ay nilikha ng ating Panginoong Elohim. At ang ay galing sa Kanya. At nilikha niya ang lahat ng bagay para sa Kanya. Opo. That Yes. is really a one that is eternity. Kung titingnan mo at i-dissect mo yung sinabi niya sa Book of Colossians, siya ay co-creator ni Elohim. Si Elohim, nilikha niya ang lahat ng bagay. Lahat ng bagay ay galing sa Kanya at Yes. nilikha Amen. niya para sa Kanya. So, everything na bibigyan kanya ng to experience this life, but if it's not according to sa plano niya, if you are not with him, if your life is not for him, well, the time will come. All what remains is all the things for him and all the people for him. Yes. Ano ang role mo na you're just existing up for him? Yes. And also, meron pang isang psalm while you were
talking, sharing, giving your input, Brother Andy, na merong isang psalm na ang psalmist ay naano siya, naiingit siya sa mga nakikita niya sa paligid niya o ano, meron siyang ganyan. Until siya nagpunta sa temple, until siya nagpunta sa tabernacle, and then he realized, sabi niya, wait a minute, why kanina, naiingit ako doon, why? Salamat po, Amang Diyos, salamat Yahweh, because now na I am reminded again to what this life is all about. Amen. Nawa sa ating po mga nanonood, mga kasama nating mga kaibigan na watching us or even watch this video eventually. Nawa, let's get to the real thing. Ito po yung buhay. Kung hindi po tayo magising sa spiritual, well, tayo po ay madadala kung ano po yung mga nakikita nating pwedeng ikakainggit natin o mga bagay na pwedeng ikakakonsume ng ating buhay dyan. But in the end, wala naman po talaga. Kundi yan ay just temporarily. Mga transient. But we were created to be permanently with the plan at sa mundo i-create ng ating Panginoong Yahweh that will last even forevermore. Nawa, yun po ang na-accomplish natin by looking at proverb na don't be one of the wicked people, kundi be one of those people that God has in mind why He created everything, because everything and everyone should be for Him. Yes. If you're not for Him, you are worthless. Yun po ang dala ng proverb na ito. Yan. Ayan, salamat po Pastor for giving us an enlightenment. Pero just a quick question po, follow-up question. Ang progression po ba ng pagiging wicked ng isang tao ay may may parang progression siya, nag-uumpisa sa mind, tapos yung mga bagay na lumalabas sa kanyang bibig, then pagkatapos noon ay sa mga members naman ng body niya, ang mga ginagalaw niya, and yung mga dinidesire ng puso niya, Pastor. Ganun po ba yung progression niya, Pastor? Not necessarily kung one part of the body, let's say yung faculty ng mind mo, and then pupunta sa katawan. No, actually, nasa ugat mo na siya para siya dugo na nasa bahagi na siya. Yung progression, yes, there is a progression doon. Ang progression naman niya ay sa mga nasa banking sector, na mga kapatiran natin, ano yan, yung nag-multiply yung interest. Yan. Halimbawa, meron kang utang, may balance kang sabihin natin 10,000 pesos. Yes. At dapat bayaran na kung hindi ka nakabayad, yung 10,000 pesos mo, mag-accumulate ng interest. Hindi mo na bayaran O, yung interest niya ay sabihin natin pesos. Yes. So, ang utang mo na for the coming month ay 10,100 pesos. So, ayun yung pinatong mo. Babayaran mo yung 10,000, 100. Pinatong mo yung 100, hindi mo na. So, hindi mo na naman nabayad month. So, 1,200 na. So, next month, babayaran the rest ay 100 na. Another month, nakakabayad. Now, after 20 years, magkano na yung tesan? Di ba? Compound interest. Tawag dyan, compounding interest. Yes. Kaya, from the moment say na he possesses in sin, yung 10,000, dala-dala na niya. Pagpala niya, saan na yung babayaran, kailan siya ang tao hanggang hindi nakakilala sa ating Panginoon, even Yeshua, kung mababayaran yan. Kaya, yung ng kanyang kasalanan, every day, nag-accept naman. Every single day, kung lang sa kanya yan. Opo. Feeling remorse, ay, naku, ba't nagawa ka? Pero hindi naman sila lupit sa they just remorse, but they're not repenting sa mga kasalanan. Yun po ang wicked na yung panganak siyang makasalanan,
mag-expound lang yan. Yes. Mag-accumulate lang yung marami pang sa kanya. Yun rest yun. Ayun. Mhm. Thank you po, Alright. Pastor Ram. Kanina po, Pastor Ram, na, when we were explaining yung ano po, when you were explaining yung some parts of the book of Proverbs, you quoted yung book of Colossians, ano po, and you talk about yung we should be under and be submitted to Yeshua because He created us to begin with. In connection to that, ano po, Pastor Ram, dito sa book of Colossians, kasi ito po, madalas ko pong naririnig na ginagamit ng mga cult because these groups, they don't believe Yeshua as God. Kumbaga andun lang sa pagiging tao lang po siya or propeta. My question is in verse 15 ng chapter 1 po ng book of Colossians po, Pastor Ram. Na sabi po dito, He is the image of the invisible God, the firstborn of all creation. Yung word po doon na firstborn, yun po, Pastor, yung gusto kong itanong po sana, ito po ba itinutukoy niya na ginawa din si Jesu Cristo or si Yeshua HaMashiach kagaya ng sinasabi ng mga kulto? That's why they reject Him bilang Diyos din po. Yeah. Well, I believe we can talk about that after ng ating greetings dahil anyway, this is a one separate, this is a very good thing na pwede natin pag-usapan for this episode. Ako, Pastor. But dahil hindi na siya connected sa ating Proverbs, can we greet our viewers at the moment? Yes. Kung wala na yung additional dyan sa proverb natin. Now, kayo pong nanonood live ngayon, we see you. We're, a lot of you are online right now. Yes. One is momentarily, we will greet everyone to appreciate, to tell you thank you sa inyo pong patuloy na panonood or following ng program na ito. By the way, isang bagay po, we really thank you dahil we see yung increase ng ating mga viewers. Okay. Salamat po sa inyo. Salamat for spreading the word. Salamat for sharing this program sa Facebook accounts, telling people they can watch sa YouTube or sa Facebook. Salamat po. Yes. Baka makalimutan ko yung mamaya eh. Kaya I'm just saying na you are your presence and your labor, your effort, your contribution is much appreciated. Bro Andy, we can talk about that after ng ating Apo, Pastor. Apo. And as you greet, let me greet my power bank. As I always say, Brother Dennis, meron pa bang additional doon? Wala na po, Pastor. As of the moment. So, may we greet ang ating mga viewers in the meantime. Ayan, maraming salamat po. Yes, alright. Okay, so we're up to our greetings po dito sa Bible Kape, sa mga viewers and even sa mga chat box po na pumasok, mga comments. Unang-una dyan sa lahat, si Pastor Ray Makadangdang ng Paniki, Tarlac. Hello po, Pastor Ray. Hello po, Pastor Ray. Give our regards to your family as well, Pastor Ray. May you enjoy watching Bible Kape po. Yes. Also with us is si Brother Benedict Adrias is also watching us together with si Sister Tanya Vergara Adrias. Ayan, with Faith and Dandan. Ayan. Si ano po? Si Umbiso, si Jed Gamboa, sina Adrian at lahat ng mga Calvary Chapel youth dyan sa may church. Andyan po sila ngayon. They're having a fellowship. Si Sophie at si Bea, andun din po kanina. Ayan. Sino pa nandun? I hope guys, you're watching right now and nawa ay mabless kayo seeing us here. Ayan. Sino pa? Si Sister Janet Alexander. Yan. Hi, Sister Janet. Ang sabi ni Sister Janet is, "Hi, Bro Andy, Bro Dennis, and Pastor Ram," sabi po niya. And kay Sister Malu Vergara, dyan po sa may Sacramento, California, together with our elder, si Brother Fernan. Happy viewing po sa inyo dyan, together with Carla, June, and yung mga apos po ninyo dito. Ayan, Brother
Andy, baka meron ka ding mga pagbati dyan. Yes po, andyan din si, gusto ko din pong batiin, si Ma'am Christina. Ayan, thank you po for watching. Yes. Hoping that you will enjoy our Wednesday episode. Ganun din kay Auntie Aida, Olais, mother po ni Brother Dennis. Auntie, magandang gabi po sa inyo dyan with Uncle Danny. Ayan. And also kay Auntie Wilda, all the way from Aurora Hill with Sean. No? Hoping that you are also doing well dyan po banda sa Aurora Hill. At kay Auntie Lilia. Ayan, Lilia Gadi, good evening po Auntie sa inyo dyan. And hoping that okay na po si Adam and even si Jello. Kay Adrian, nandun din po siya sa church kanina. I'm not sure kung nabati na po natin si Adrian, no? But bro, yung reminder ko sa'yo kanina. Huwag ka masyado magpagabi. Alright, para hindi mag-alala si Mama at si Papa. Andun din kasama din po natin si Ana, Sister Ana Villar Peralta. Good evening sa iyo dyan, kapatid. And kung nasaan ka man ngayon, hopefully you are doing well. Kay Sir Ed Mosqueda, I believe this is all the way from Las Vegas, Nevada. Good morning po sa inyo dyan. Sa ating pong lahat ng mga kapatiran na nakasubaybay sa mga oras po na ito. Of course, kay ito nabanggit na nga po ni Brother Dennis kanina, si Jed, Sir Alan Di Castro. Yes. Thank you for watching our Wednesday episode. And hopefully ay one day makapagpadala din po kayo ng mga katanungan po ninyo. Andyan din si Brother Harold, Olais, brother po yan ni Brother Dennis, no? Biological brother. Kasama din po natin sa ating episode this evening. Always po yan, actually. And nandyan din si Brother Theo. Ayan, sa technical side naman. That's and right. he's also joining us sa ating pong programa. Nanay Tess, good evening po sa inyo dyan. All the way from Quezon Hill. Yes. At sa kay Brother Christian din, no? Christian Jan Sese, dyan po sa may Tarlac. Ayan, hello po sa inyo dyan. I hope that Sister Faith is doing well sa mga oras po na ito. Kay Ma'am Riza Rodriguez. Ayan, good evening or good morning po ba? I'm not sure kung ano pong time zone po, no? Kung nasaan po kayo. But Ano yan? Good evening sa San Luis. San Luis, ayan. Ayan, good evening po. Tama ba? San Luis, dyan sa Baguio. Opo. Okay, good evening po ma'am sa inyo. And again, hoping that you are enjoying as you are watching ang programa pong ito. And again po, no, sa lahat ng mga nanonood sa mga oras po na ito, hoping that you would also send us some of your queries about the Bible para marami po tayong pag-uusapan. Who knows, yung katanungan niyo po ay katanungan din ng mga iba nating kapatiran na nanonood sa mga oras po na ito. And that's one way that we can bless each other. Ayan, si Sir Dave Kenneth Cachola, kabatchmate po namin. Happy viewing sa iyo, sir. Also, dito sa chat box natin, ang sabi ni Sister Malu, hello, Bro Dens and Bro Andy. Gandang gabi sa inyo. Regards for the Calvary family out there, sabi po niya. Makakarating po, Sister Malu, yung pagbati nyo sa ating Calvary Chapel families and individuals. Then sabi ni Brother Alan De Castro, good evening, Bro Andy and Dennis. Ayan, good evening po dito at magandang umaga naman po dyan, Brother Alan. Salamat sa pag-assist mo kay Pastor Ram dyan sa kanyang stay dyan sa Las Vegas. And si Sister Vilma Kayaban is also watching right now. Magandang umaga po dyan or magandang gabi. Ayan. Andyan din po na si Ma'am Cory Guevara, no? Nabati na po ba natin ito, Brother Dennis, si Ma'am Cory? Ayan, thank you po for watching. At now ay mabless din po kayo sa ating Wednesday episode. Yes. Pastor, baka may babatiin po kayo dyan on your end. Yes. Okay, salamat. At of course, I want to greet ang aking mga sisters, si Fernan Gamboa, magandang kaya pa, abak, kapatid, watching from Columbus, Columbus, Ohio. And then si Ate Herminia
watching us also. At ito po yan. Yes. Na-greet na ba si Milagros Agustin? Hindi pa Hindi po. pa po, Pastor. Okay, Sis Milagros Mila. Ayan, welcome po. At you are watching ang ating live episode sa Facebook. At na-meet ko po si Sister Mila sa Arkansas, sa may Jacksonville, nung tayo po'y nagsalita sa anniversary ng Arkansas Fellowship. Magandang umaga po. Hopefully, ay, everything is well po dyan sa inyo. Even kay Kuya Ver, salamat sa kanyang labor. Kasi dinrive nila ako 2 hours na drive yan. Wow. Salamat po. From Cabot to Memphis. Memphis ako sumakay. Kaya salamat po pagsabi kay Kuya. Also si sino pa yung baka wala sa si Sister Mina Tolentino sa Bataan. Nakakita na ba? Hindi pa po. Hindi pa po, Pastor. Hindi pa. Alright. Sis Mina, welcome sa ating programa, Bible Kape. Si Sister May, dyan sa Bataan. Yeah, I think I saw her name earlier. Sister May, magandang gabi dyan sa inyo. Everything is well. Si Edeline Yabot, nag-greet na ba? Parang hindi pa po, Pastor, na hindi pa nag-greet. Si Yes. Edeline, magandang umaga sa atin dito sa Baguio. Hindi pala Baguio to. Las Vegas. Kikita nyo naman, ha? Ako, init na init. Pero mga kapatiran natin sa Baguio, parang sila nasa US. Sila yung naka-long sleeves. Yes. Yan talaga yan. Si Carmela San Jose. Yes. Liana, na-greet na ba? Hindi pa po. Okay, Sis Carmela, thank you for watching. At mukhang nagiging regular ka na rin na nanonood. Yes. Brother Chuck Craig, na-meet na siya. I think hindi pa po, nag-greet Pastor. na. Hindi pa po. Okay, Brother Greg, magandang umaga, magandang gabi dyan sa inyo sa Pilipinas. Please say hi kay Ate Imelda. Ayan, nag-greet na si Brother Ed. Si Sister Rosana Flowers is watching us. Yes. Nag-greet na? Okay. Magandang umaga, sis. Donnie Ormineta Senisa, nag-greet na? Hindi pa po, Pastor. Alright. Salamat po sa inyo pong panonood. Thank you. We appreciate your Yes. support sa atin dito. Si Glessa Ligel Ash, nag-greet na? Hindi pa po. Hindi pa po. Oh, yan. I wanna greet you. Yes. Happy viewing. At magandang gabi dyan. Manang Tess, I see Manang to. Yan. Yan, nag-greet na po natin yan, Pastor. Si Nanay Tess. Nanay Tess. Gerald Talicol Giron, nag-greet na. Negative po, Pastor. Okay. Bro Gerald, magandang umaga sa atin dito sa Las Vegas. And then si Gerson Gasno Mayo, at Yun. Sister May also. Yan. Kuya Fernan, nag-greet na? Opo, Pastor. Yes. Alright. Angeline Ursabia. Ayan. Ayun. Good evening po sa inyo dyan. Yes, Maya pa Benny, Sis Angeline. At salamat for spreading the word sa inyong mga friends, sa iyong mga co-teacher. At we will, by the help of Yahweh, will not disappoint you recommending us. Si Pastor Edging, I see him here. Ayun. Yes. Hindi pa po, Hindi pa Pastor. Okay. Pastor Edging. Pastor Edging. Ayan. Tariman is watching us. Maayong gabi. Ayun. Maayong gabi dyan sa Yes. Davao. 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 Ayan. Yes, ng Calvary Chapel, Davao. Ayan. Carla Punsalan, maayo pa Abak Kapatad. Miriam Liwag, yan sa Calvary Temple naman, sa Angeles City. Salamat po. At wow, so many of us, Yes. so many Yes. of you that to encouragement to
to do this program even 5 days a week. Yes. Talagang pinag-aandaan po namin it dahil we know you will be there watching and following ang ating mga teachings, mga discussions. Salamat po. At this is really healthy. One healthy program. All right. Opo. I would also like, Pastor, to greet si Brother Don and Sister Ren. They're also watching right now. Good evening po sa inyo dyan. All the way from Urisan. And of course, ang aking pong auntie, si Auntie Lorenza, also watching all the way from Copenhagen, Denmark. Auntie, maayong gabi or buntag. I'm not sure kung anong oras po dyan, but hopefully you will enjoy ang ating pong Wednesday episode ng program. Also, si Pastora Dina Montemayor. Happy viewing po, Pastora. Also kay Casey Lindsay, yung pinsan ko po, at saka si Evelyn Dizon. Happy viewing po sa inyo. Yes. Alright, so I think that's all for now. Ano po yung ating mga greetings sa ating mga kapatiran na watching us online, and perhaps we can go back again dun sa question po natin na itanong kanina kay Pastor Ram regarding po dun sa Colossians chapter 1 verse 15. Ito po ay kadalasan nating naririnig dun sa mga kaibigan natin na sinasabi nila, Christ hindi naman talaga sa Diyos. It's very clear, and one of the verses that they would present to us ay ito pong Colossians chapter 1 verse 15 na ito pong pagkasabi dito, if I may read, ano po Pastor Ram, yung verse 15 na He is the image of the invisible God, the firstborn of all creation. Kaya therefore to them Christ shouldn't be worshipped like the same degree we worship with God the Father. He is not the highest authority. He is not the supreme, because He is just, as according to Colossians, a created being. So yun po yung question po natin kanina. Kaya Pastor Ram, that we desire to hear kung ano po talaga ang ibig sabihin po netong verse po na ito, Pastor Ram. Yeah. Well, kung titingnan mo, salamat Brother Andy. Now I'm looking at verse 15 and verse 16. Kung i-connect natin 15 and 16, magkakaroon tayo ng more picture on how Yeshua, even Jesus, is connected sa ating triune God na si Elohim, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Every person or each person has their own role, has their own place sa the whole idea ng ating Panginoon, even sa mundong ito, sa kanyang inner age, no? Let me read yung verse 15 and 16. Siguro pwedeng mahinaan yung background music ng ni Theo. If we can, Engineer Theo, pwede bang mahinaan konti yung background music natin, no? Opo, noted po, Pastor. Opo. 15, ang sabi niya, He is the image of the invisible God, the firstborn over. Siyempre, kung yun lang ang babasahin mo, at ignore mo yung connected text, of course, you can bring about anything. If you wanna set aside yung pagiging deity ng ating Panginoong Yeshua, sure, you can do that. But wait a minute, ang book of Colossians is only chapter 1 verse 15. Yeah, let's see the other connected text niya. Sabi niya din, for by Him, now he's still talking about Yeshua, for all things were created that are in heaven and that are on earth, visible and invisible, whether thrones or dominions or principalities or powers. Ito lahat ay na-create through Him, by Him. All things were created, sabi niya sa ending ng 16, all things were created through Him and for Him. Yes. Are you telling me na ang ating Panginoong Elohim, He created Jesus, all things for that one that He created? I don't think so. Hindi po yan na will you create something
Or will you create someone, ikaw ang Diyos, and then nag-create ka ng someone na representative mo, he created everything, and then yung lahat ng kinreate mo para doon sa kinreate mong someone, it doesn't make sense. Yeah, it doesn't make sense Because po. what you create is for you. Kasi mag-cycle lang yan eh. Let it go out, everything, things unseen and seen, visible and invisible, let it go. And then ang lahat na yan ay babalik sa iyo because that's the whole idea of creating it. Now, mag-create ka ng someone, and then ang lahat ng kinreate mo para dun sa someone, hindi po. Yes, yes. Kaya hindi po ganun ang tamang katuruan ng Bible because ang Yeshua is a person ng triune God natin. Namely, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Now, babalik naman tayo ngayon. Siyempre, set muna natin yung stage. Babalik tayo sa verse 15. Sabi niya, He is image of the invisible God, the firstborn over all creation. Ang firstborn, parang yung papasok yung understanding natin o yung knowledge natin pagdating sa pag-observe ng mga feasts, yung mga fiesta ni Yahweh. Remember, merong feast, Passover, and then unleavened bread, and then merong first fruit. Meron pong first fruit eh. Now, ang first fruit is this. Ang first fruit ay yung unang bahagi ng harvest, kukunin mo yan. Before everything, yun meron na siyang pakinabang sa Diyos. Kukunin mo yung portion. Kaya pag pinesent mo sa Kanya, first fruit mo yan. Alright? First fruit mo to sa buong harvest, before anything else, ito yung ibibigay mo. Apostle Paul, sinasabi niya, we are the first fruit. Opo. Di ba? First fruit. Yes. So meaning, first fruit and firstborn have something to do with, halimbawa, nag-invest ka ng pera, nag-invest ka sa bangko, nag-invest ka sa mga, sabihin nating sa market, invest mo na fruit stand, and then nag-invest ka naman sa sabihin nating stock market. Alright, nag-invest ka naman sa many different things, in-invest mo yung pera mo. And then 1 month ay bumalik na yung sa fruit stand sa market. Sabi niya, ito na yung kinita nyo. That is your firstborn. That is your first fruit. Nagpa-play siya ng firstborn din sa ating Panginoong Jesus, Panginoong Yeshua. Why? Among sa kanyang kinreate, nothing came back to him as what Yeshua came back to him. Kaya nga sinabi niya, nung siya'y mabaptize, this is my beloved Son, in whom I am well pleased. Kailan niya sinabi yon? Among all sa kanyang kinreate, yes, na na-please ang ating Panginoong Yahweh sa kanyang kinreate. That's the first one na makikita natin. Yeshua gave the first fruit. Siya yung naunang buhay na nalugod. I don't know how long na kinreate niya si Adam. I don't know how long. Baka may nagkasala siya. Pero makita mo, Adam was Yahweh fellowship with Adam, pero hindi mo makikita yung well-pleased na salita. Ang ating Yeshua, makikita mo yan. That is firstborn. Born siya ng among all the creation. Siya yung nagbigay ng ito po, yung buhay na you desire. Di po ba ang Diyos? Yun ang firstborn. Hindi yung una siyang kinreate. Yun naman ang gustong ipalabas ng mga other group. Yes, yun ay, they need a lot of explanation. Yes. Kasi you probably scattered lang sa scripture, pero kung pati yung mga pananalita ng Panginoong Yeshua, truly possess deity,
in Him. How Opo. can you say na, I am? How can you say that? How can you Yes, say, yes, opo. the and I are one? Kung ikaw ay create lang at nire-represent mo siya, how can you say that word? Dapat ka magsalita as a messenger, hindi na parang pinoposes mo yung pagka-Diyos as well. Yes. Ayun. Maraming salamat po, Thank you Pastor po, Ram, Pastor Ram. sa kasagutan po na yan. So, basically, yung, kumbaga, kung isa-sum up ko po sa atin, no, yung nabigay na kasagutan ni Pastor Ram sa atin, ay ito pong tinatawag dito na firstborn ay hindi po ito literal na ibig sabihin na pinanganak po siya. Halimbawa, sa isang pamilya ay panganay. Hindi po ganon. Yes. Ang kanyang ibig sabihin, kundi figurative po ito. Kumbaga, siya yung nanguna, ano po, na siya yung pinakauna na namuhay na kung saan ang kanyang buhay ay well-pleasing sa ating Diyos Ama. And again, maraming Yes. salamat po, Pastor Ram, sa Thank you po, kapaliwanagan Pastor. po na iyan. I believe we also have any more, Brother Dennis, before we proceed to another question. Wala na po. But we are up to another question, Pastor, if you may. Opo. Ayan po, Pastor. Bali, ang question po natin, next question is coming from Sister Tanya Vergara Adrias. Ang tanong po niya, Pastor, is, Hi, good day po, Pastor. 3 question po. Ayan, 3 question po pala. Yung una, after po ba... Trinitarian po talaga ito. Opo, after po ba manggaling ni Yeshua sa Ama, isinunod po ba niya mga tao sa good compartment ng Hades? Kung isinama po niya, ibig sabihin po ba na ang mga tao na nasa Hades ngayon, lahat po ba yun pupunta sa impyerno? Yun po yung pangalawa. Ibig din po bang sabihin na lahat ng nag-reject kay Christ, pag namatay, sa Hades ang punta? Yun po yung pangatlo. Salamat po. Yun po yung tanong ni Sister Tanya, Pastor Ram. Alright. Okay. Connected naman eh. Alright. Opo. We can turn sa Ephesians chapter 4. Be our springboard to answer that question. And the other text na makikita natin yung Hades naman ay sa Luke chapter 16. Luke chapter 16. Now, before we start answering this question, I wanna welcome si Domingo Show sa Ate Kami. Welcome Hello. po. Yan. Hello po. Live Bible Kape. Yes. Po si sa Pilipinas ngayon. At Ate Kami, may Yahweh give you strength and grace sa inyo pong Quran. Take care your mind and si Nanay. Even last night before bed, we lift her up sa prayer po, including kayo and your family. Big strength and wisdom and according sa kanyang will, sa inyo pong pagpunta dyan to take care si Nanay Luz, no? And also si Robert De Vera. Brother Robert, welcome sa Yan. Hello po, Kuya Robert. Hi. Yes. All the way from the Middle East. That's right. Yes. All right. Say hi kay Maricel and love to you. No? Ang sabi po sa, let me see, nasa nito, Ephesians 4, at nandito sa verse 8. Opo, Pastor. 7 and 8. Verse 7 and 7 verse and 8. 8. Opo. May someone read it for us. Sige po, babasahin ko po itong Ephesians chapter 4, verses 7 and 8. Ito po ang pagkasabi po dito. But to each one of us, grace was given according to the measure of Christ's gift. Therefore, he says, when he ascended on high, he led captivity captive and gave gifts to men. Oh, yeah. Right. So, then, the reason ang pinaka yung may kauga siya dun sa end part verse 8. Sabi niya, but to each one of us, grace given according measure of Christ's gift.
Number one, let me just ano ito, this part. Merong meron po mga group within the evangelical gospel umbrella na they Yahweh to give them a particular group gift. Alam ba, ay, can you give me a gift of teaching? Okay, Yahweh, give me a gift of tongues. Can you give me this gift? No? Ang 7, malinaw po. Ang sabi ng 7, but to each one of us, grace was given. Baga, nabigyan ng kaya whatever involvement tayo sa meeting, according to the measure of Christ's gift. Opo. Nasa Panginoon kung ano yung gift and how much of a gift na ibibigay niya sa bawat isa sa atin. It's up to Him. Wala naman po sa atin. Alright? Give me that anointing. Minsan may maririnig ka ganyan eh. Wala po sa atin yan. It is up to Him. Alam niya kung where and in what degree niya tayo gagamitin. So, siya din na nakakalam kung how much, anong gift ang ibibigay niya at how much yung empowerment ibibigay niya sa atin. So, up to us. Now, dito sa verse 8, ang sabi niya, therefore says, when He ascended on high, He led captivity captive. Ang most popular na ination dito, I will not I will credit because this is not for my own, at least for this part, na for now, I do agree with what most theologians are saying, na ang ibig sabihin nito when He ascended on high, nung daw siya'y nagpaitaas, He led captivity captive. Ito yung dinala niya yung lahat ng mga tao na nasa Hades. Opo. Alright? Ito po yung nung siya galing siya sa Ama. Alright, bumalik siya dito. Pagbalik niya dito, nakita siya ng mga disciples. And then he spent with them for another, what is that? Another 40 days. And 500 of the disciples, believers, saw Him. Even at one sitting or one setting. And then nung siya ay totally na pagkasena sa taas, He brought the captives na nasa Hades. Yung mga namatay from the beginning of time, ang Adam and Eve, nandun sila lahat sa Hades hanggang sa araw na the ending ng Old Covenant era ng mga Old Testament saints, dinala niya ngayon sa langit. Ito po yung He ascended on high, He led captivity captive, and gave gifts to men. Sino yung gave gifts to men? Yun na nga, yung verse 7. Yan. Kung yung lahat ng mga saints, dinala niya ngayon sa kaharian niya, yung mga naiwan, binigyan niya ng gifts. Bakit? Ba't itong mga naiwan may gifts? Gifts to perform kung ano yung kalooban niya, because right now, it's time to tell people about His salvation, His coming. Tayo ang magpapatuloy noon. But we cannot do it on our own. Under sa new covenant, hindi tulad ng Mosaic covenant na God will tell you to do, but you have to do it on your own strength. Dito sa new covenant, God tells us what to do and how to do it. At the same time, He empowers us with the presence of the Holy Spirit. He empowers us with gifts. Kaya ngayon, meron tayong spiritual gifts na hindi mo hardly or hindi mo makikita yan sa Old Mosaic Covenant. At least yan po isang, if you are a minister, if you are a pastor, if you are a teacher, please identify that. Ito ang ibig sabihin ng New Covenant at yun ng Old Covenant. Hindi yung nasa Mosaic Covenant, sila nag-obey sila ng batas. Sa New Covenant, tayo wala ng batas. Please don't say that, please. Yes. Before you say that, study the scripture muna. Yes. Opo. Ang New Covenant is a correction of the Mosaic Covenant. Ito na sila nag-o-obey na, hindi pa approved. Why?
because much of their obedience is from their own strength. Tayo, sa New Covenant, God is not giving us a new law. Ika nga, sinasabi. But He is now telling us to obey not from our strength, but from the strength given to us by grace and by the gifts that He blessed each one of us. Now, balik sa question ni Sister Tanya, Opo. yes, He brought the Old Testament saints na nandun sa department ng Hades. He brought him, nung siya sent sa glory, siya nung naiwan sa Hades. Only those who rejected the way of the Old Testament and plus those people, the people in our time, that once they hear the gospel, it's clear that Yahweh is inviting them, and yet they decided not to heed or to reject ang paanyaya ni Yahweh. Pag sila'y mamatay, they will join those people sa Hades na nandun pa. Even yung mga taong from the old time, even from the beginning of time. I hope yun ang katanungan ni Sister Tanya. Pastor, just a follow-up thought lang po regarding Hades. Ano po ba ang pagkakaiba ng Hades at dun sa sinasabi ng ating mga kaibigan sa Roman Catholic Church na purgatory? Are they the same, or are they, are two different things? Ito pong Hades at ang katuruan po ng purgatory. Yes. Magkaiba po yan. Ang Hades, number one, ang Hades ay nasa Bible. Na-mention po sa Bible. Kaya kung gusto niyo makita yung Hades, go sa Luke chapter 16. Nandun po yung Hades, describe sa atin ng ating Yeshua. Hades, meron po siyang dalawang part. Yes, ang opo. compartments na ang two compartments na yan, pag nasa good compartment ka, hindi ka pwedeng lumipat sa bad compartment. Ganun din pag bad compartment ka. You cannot lipat, hindi ka pwedeng lumipat dito sa good compartment. Nandun po yung stated sa Luke chapter 16. Opo. Where ang purgatory ay sinasabi nila, you're not so bad, you're not so good, so diyan ka muna sa purgatory, para kang egg na ma-incubate ka muna sa pamamagitan ng prayers ng mga loved ones mo dito, or they will do masses for your soul. Kaya the more masses na ginagawa nila ay napapaitas ka. Wala po yan sa Bible. Ang sinabi lang sa Bible ay yung Hades. Whether you accepted the ways ng ating Panginoong Yahweh or not. If not, nandun ka sa bad compartment. Kung you accepted, you follow ang kanyang instructions, nandun ka sa good compartment. Pag nandun ka naman, wala na pong transfer dyan. Hindi po yan biblical na as you pray for your dead one ay mapapa sa itaas, kasi galing po sa galing sa Buddhism actually yung idea yan eh. Kaya yung mga Buddhist na nagsisindi po sila ng yung Zen. One of their goals kaya sila nagsisindi ng Zen ay yung they're praying for their dead. Kaya makita mo ang kanilang buhay, they're passive when it comes to learning about God. Passive sila. Why? Kasi pag sila'y namatay, yung mga anak nila, yung mga kamag-anak nila will also light a scent that will help you, bring you sa good state. Kung meron ng heaven mga Buddhists or I do not know. Pero that's what I heard, na ang kanilang loved ones, they pray for the dead para yung dead mapunta sa magandang kalagayan. Yes. Wow, what a very informative na ano po ito, talakayan. Salamat po, Pastor Ram, at sa lahat po ng mga, again, nakikinig sa atin, watching over itong pong programa natin this time. This is a very informative and at the same time enlightening na programa po. Pinag-usapan po natin dito hindi lang yung sa ngayon na buhay, kundi even yung buhay after this life. Kaya
why don't you start sharing po sa ating mga kaibigan, sa inyo pong mga kaibigan, Facebook page ang ating pong programang ito. Every Monday to Friday, Philippine Standard Time, around 8 o'clock. Every evening po yan. And para sila din po ay somehow, kung may mga katanungan na kagaya po neto, somehow ay ma-enlighten din po sila. Amen. Any more po doon, Brother Dennis? Any addition po doon sa ating mga napag-usapan before we read the next question? Parang sa tao kasi gumagawa po sila ng waiting list, pero pagka tayo po ay namatay ay dalawa lang po yung kahantungan natin, either sa taas or dun sa baba. And I think the Bible is very clear na sinasabi po niya yan sa atin na kumbaga this is our time, kumbaga na kung gusto natin po na makasama po ang ating Diyos one day, ay ito na po yung panahon na maggagawa po tayo ng decision. Yes. Hindi na po doon sa pag tayo ay namatay na. That will be too late. I think that's the reason why the Bible, or I believe that's the reason why the Bible speaks of living by faith, dahil hindi pa po natin nakikita ang Diyos. Right? Yes. Amen. So, Pastor Ram, let's proceed. Can we now proceed po to the next question? Something nasa kaisipan ko ngayon, Brother Andy, Apa. Brother Dennis, ay yung to say more about Hades. Pagkatao ngayon ay hindi po siya nakakilala sa ating Panginoon. Ni-reject niya yung paanyaya ni Yahweh. At namatay siya, siya po ay pupunta sa death. Alright? Sa chapter 16 ng Book of Luke, makikita mo what is Hades. Yes, Hades, Apa. hindi yan yung dagat yung alam na Lake of fire, ano po? Opo, Lake of Fire. Hindi pa yan. Doon po siya, yet, ano na yan, mainit na dyan. Torment na dyan. Walang tubig. Sabi nga, pwede bang kahit kapatak lang ng tubig? Yes. Meaning walang tubig. Meaning nandun na siya, in torment na may kahirapan na, naghihirap na yung kaluluwa sa Hades. Yes. When it comes to the final judgment ng ating Panginoon, pag once He start calling yung mga offenses, yung mga ginawa nila sa buhay na ito na hindi naaayon sa Kanya, walang kaugnayan sa Kanyang kalooban at plano, eto ngayon, after na ikaw yung mga judge, ngayon, that's when they will throw you sa lake of fire. Yun naman po yung dagat-dagatang apoy. Yan na po. Yes po. Anong tawag doon siya? Gnashing of teeth. Sabi niya, yes. sa Apo. That's the place. Hindi pa yung Hades na saan nilalagay or na napupunta yung mga namamatay na mga taong wala pong relationship. Hindi nag-recognize sa kamatayan ng ating Panginoong Yeshua at ginawa siyang Panginoon ng kanilang mga buhay. Yes. Opo. Gusto ko lang idagdag yun. Opo. Salamat Yes po, po. Pastor Thank Ram. you po, Pastor By the way, Ram. yung scripture po na yun, ay, if you are interested, nasa Luke chapter 16 verses 19 to 31. Again, nasa Luke 16 verses 19 to 31. Yung about po dun sa Hades na nabanggit sa ating kanina ni Pastor Ram. Yes. Alright, so with that po, we have another question na pinadala po sa atin. This time, it is from our beloved Sister Wilda. Magandang gabi po sa inyo dyan, Auntie Wilda, again, no? Salamat po sa pagpapadala ng katanungan. Ito po, Pastor Ram, Brother Dennis, ang kanyang katanungan or ang kanyang mensahe. Pastor, Bro Andy, Bro Dennis, kumusta po? May tanong po ako, Pastor. You mentioned inherited sin. I believe yung kanina po, Pastor Ram, at the beginning of our program. Ito po ang kanyang tanong. Ito po ba ay galing kay Adam at Eve? Salamat po. Opo. Alright. Salamat, Sister Wilda. Ito po ay galing kay Adam. Kasi Adam nagkakasa. Hindi po ba? Si Eve ay na-deceive. Kaya nga Eve, ang babae, ang pinangalan ng Panginoong Yahweh ay manggagaling sa seed ng babae. Dahil somehow meron pa siyang room na ang babae ay meron siyang naive siya eh. Inosente siya sa pamilin lang ni Diablo. Pero yung lalaki hindi dapat siya nakinig at hindi niya dapat ginawa yung paanyaya ni
job dahil clear yung action ni Yahweh sa kanya. Nang sa lalakayan ay may inherited sin. Pero binhi naman ng babae, not necessarily dala-dala niya yung inherited. Kaya ang ating Panginoong Yeshua, siya sa binhi ng babae, pero hindi naman ng relationship si Adam and Eve. Kaya sa binhi ng banal na Espiritu, sa binhi ng babae, doon po na-birth ang ating Panginoong Yeshua. Kaya ang ating Panginoong Yeshua, wala po siya taglay na any kind of sin. Amen. Yun. Ayan, salamat po, Ayun, thank you po, Pastor Ram. I think that's a very interesting na question po kasi recently ay alam po natin yung naging comment ng ating mahal na Pangulo. Meron po siyang sinabi about, inherited sin, and it seems like he's not agreeing with that, but we know that the idea is there, the concept is there in the scripture. Salamat po, Sister Rilda, for sharing or asking that question, and even Pastor Ram for answering. Also, I would like to greet po, Pastor Ram, by the way, ang aking may bahay, my beautiful wife, kay Sister Judy. Good evening sa inyo dyan. I hope that you are doing well with our twins sa mga oras po na ito. Any other thoughts po doon, Brother Dennis, before we proceed? We have another question here, but okay, sige po. Ito po, Pastor Ram naman, ang ating next question ay pinadala po sa atin ni Auntie Lilia, Sister Lilia Gadi. Good evening po, Auntie, minsan pa sa... Yes, ito po ang kanyang mensahe. Pastor, sa 1 Peter chapter 2 verses 13 and 14, please explain further po. Ayan. Ang kanyang question ay sa scripture po ito, 1 Peter chapter 2 verses 13 to 14. Maybe we can ask Brother Dennis if you're there to if you could read for us ito pong dalawang verses po na ito. Okay, let's read this 1 Peter chapter 2 verse 13 to 14. Sabi po niya, "Therefore submit yourselves to every ordinance of man for the Lord's sake, whether to the king as supreme, or to governors as to those who are sent by him, for the punishment of evildoers and for the praise of those who do good." Yun po yung verses 13 to 14. Salamat po, Brother Dennis, for reading. Alright. Okay. Salamat, Ate Manangya. Salamat. At, Yes. It's good to hear from you. It's good to receive po, no? Dahil this is something that sabi nga, any part of the Bible is something we can learn and we can pattern ang ating mga buhay. Dahil ito mismo, obvious siya. Ito yung habilin ng ating Yahweh sa ito. Isang classic example na at times ang mga Kristiyano ay nagiging over-spiritual sila. Maraming hallelujah and praise the Lord. At marami silang yung mga Christian activities, pero at times sila naman yung number one law breaker pagdating sa batas ng tao. Remember, batas even sa Book of Romans, ang batas ng tao ay naset yan, ordinances yan, para magkaroon ng order ang isang community, ang isang syudad, o even ang isang bansa. Opo? Of course, nandyan na yung mga politicians who are not doing order na ito. Let Yahweh take care of them someday. Ano po? Pero ang idea ng mga ordinances sa atin pong the place that we live is for the order. Kaya ito, classic example na meron pang involvement mismo si Yahweh setting these people pag nare-recognize yung mga taong gumagawang mabuti, yung mga nag-o-obey at napapanis naman dun sa mga hindi nag-o-obey. You see that? That's a minor picture ng major. Sa kanya, ganun din.
pag ikaw ay binabaliwala mo and you just wanna live your life, ang buhay mo, you will be punished. Pero kung ikaw, you recognize ang batas, are under ay authority, if you recognize and you obey according sa set na order, you will be rewarded. Yes. Napakasimple. Opo. Napakasimple po. Kasi ngayon, may lason sa buong ng Kristyanismo na dahil nasa New Covenant na tayo, wala nang authority over us. We can just live our lives sa any way we want. What is that? That is a top lawlessness. Careful. Ang scripture po sa Matthew 7, even verse 21-23, I think, dito yung sinasabi ng Panginoon na not everyone who calls me, who call me Lord, Lord, will enter the kingdom of God. Punta tayo sa baba. Who are the ones who will enter the kingdom of God? Those who do the will of my Father, those who know the law and obey them. Yun ang sumatotal niyan. Kaya yun ang major. Major po yan. Ito ngayon, titingnan na even sa mga minor, we should discipline. We should condition ourselves na meron pong authority above us. Hindi po dahil you pray the prayer, Jesus, I recognize you, you Savior and Lord of my life. After that, wala ka ng batas. And everything that you do is, it's out of love. The loving person that I am actually do you harm, I do something sa iyo na hindi kautusan ng Panginoon, pero don't worry, this is out of love. Opo. Wow. Yan po ay witchcraft. Yeah, that is a demonic teaching. That is a demonic in its nature because ayaw mong pasako sa authority ng scripture na binibigay sa atin ng ating Panginoon Yahweh. Anyways, ito ang verse 13 and 14. Ito po yung mga, siyempre, nandiyan yung dyan sa Baguio, nandiyan po yung meron tayong ordinance sa barangay natin at meron po tayong ordinance siya sa schools, meron po tayong ordinance sa syudad natin. Yan po yung 13 and even sa national kasama na po doon. Sabi po niya, sige, Bro Andy. My follow-up question lang po sana ako, Pastor Ram, if kung tapos na po kayo. Okay. Opo. Go ahead. Opo, Pastor. Kasi I think the idea, I mean, clear naman po itong scripture na po ito, no, that to be submissive, mga citizens, even the mga Christians, tama po ba yan, Pastor Ram? Yes. Sa ordinances, as you mentioned. My follow-up question po sana is, may limit po ba ito, Pastor Ram, especially bilang mga Kristiyano? What I mean is, kagaya po ng panahon po natin ngayon, same-sex is becoming popular, and pag you know, when you criticize them, actually sa Pilipinas nga daw po ngayon, you cannot, there's a person right now, he's a hindi siya straight, and you cannot call him sir anymore kasi offensive daw po yun sa kanya, and I believe that they said pwede ka pong kasuhan. Paano po yung, Pastor Ram, when it comes to that areas naman po? Yes. Boundary. Well, we'll deal with that. Let's look at more plain muna dito sa 13 and 14, and then we'll go right there. Sige po. Ang dito sa 13, therefore, submit yourselves to every ordinance of man for the Lord's sake. Ibig sabihin, eto ka nga, ikaw ay isang born again, ikaw ay isang ministro, pero simply hindi ka nag-o-obey sa mga simple ordinances ng yung konteksto mo, whether sa barangay, sabi sa barangay, wag pong magtapon ng basura dito sa ganitong araw, sa ganitong oras. Okay, ganito lang yung pwede magtapon ng basura. Ito ngayon, di ba lang, pastor ako, ito, itapon mo. Yung gano'n, for the Lord's sake, alam pa naman nila, Kristiyano ka, bakit hindi ka sumusunod sa batas? Pagkito ba? Yun ang tuna doon. Whether to the king as supreme,
or to governors. Ito, mataas, pababa, no? Or Yes. to governors, as to those who are sent by him, for the punishment of evildoers and for the praise of those who do good. Kumbaga, itinalag ang mga yan for the sake Yes. of Opo. order. Kaya dapat nire-recognize natin sila. Halimbawa, hindi ka naman ang presidente na gawat ka lang dito. No, lahat na yan ay structure kasi yan Yes. to the lowest position. We have to obey. We have to know and obey kung ano yung ordinansya na sakop. That's right. Now, pupunta na ngayon tayo sa abnormality, abnormal situation. Yes, Ang abnormal ay ngayon, ang mga different positions ng government ay napapasukan ngayon ng mga spirit of antichrist. Tulad nung nabanggit mo, Brother Andy, yung LGBT. Opo. Yes. Would you believe, dumadami na yung mga letters after ng LGBT. Ngayon, gusto nilang idagdag dyan yung mga pedophile. Ang mga pedophile ay hindi talaga yan dapat accepted yan sa society din. Dadami yan. Dadami yung mga letters. Believe it or not, it's already happening. Pero doon natin ngayon let's do a separation. Kaya ang isang Kristiyano, ang isang mananampalataya, dapat familiar po siya kung ano yung kay Yahweh. Dahil marami na ngayong mga ordinansya na kumbaga na-label na law na it's against instruction ni Yahweh. Tema sa mga Kristiyano, eto libre to know the scripture, but this is sila dito, uninformed sila, hindi sila packed with knowledge from the scripture. Kaya pag in-introduce yung law sa kanila, law ng tao na contrary sa law sa actions ng Panginoon, hindi nila alam, they are actually saying naman ito. Dapat maalam po tayo dito. Para pag may batas na ilalabas ng tao na contrary dito, we'd rather be pleasing to God rather than pleasing to man. Yes, Yun amen. ang papasok na yung meron na po siyang separation. Pero other than doon sa ayusan lang, overall, kaayusan lang ng city, kaayusan lang ng ating ginagawa na barangay or context, dapat po, nag-o-obey po tayo. Yes. Ayan, opo. Maraming salamat po, Pastor Pastor Ram, sa kapaliwanagan po na iyan. I believe it's very important sa atin po, ng mga Christians, na alam po natin yung boundary. Yes. Alright? Kasi, it's really, this is a very sad truth na nangyayari po sa atin when we choose to stand for what is right, ay tayo na po ang nagiging, kumbaga, kontrabida. Yeah. And kumbaga yung pressure po kasi sa atin is it's getting higher and higher kasi even the authority themselves ay sila na po yung nag-i-impose na dapat ito ang gawin natin. Well, by the grace of God, one day we will all stand before Yeshua, and the Bible speaks of every knee will bow, even sila pong lahat. May the Lord grant us that grace na doon naman po talaga tayo papunta po So, nawa ay bigyan tayo ng Panginoon ng kakayanan na even up to, darating man tayo dun sa pressured moment ay mapanatili natin na sound yung ating doctrine na pangatawanan po natin kung ano pong alam nating tama. Ayan. Pastor, knowing po, Pastor, na na medyo sa government and even sa mga legislative na pinapasa ngayon ay medyo abnormal yung mga bills nila. What can you say po, Pastor, about dun sa mga ministers, pastor na tumatakbo in a government office for them to be able to preserve yung talagang sistema na talagang may kinalaman sa salita pa rin ng ating Panginoon na gusto nilang isulong? Is it just right for them to run in a public office? I'm sure meron pong mga minister na gustong pumasok sa politics na meron silang excellent objective in mind. I'm sure meron po. Pero I believe marami naman sa kanila is they don't know their place dito sa mundong ito. Kung ikaw ay ministro at binless ka ng Panginoon na 3 tao to continue consistently listening sa iyong
guidance sa pagpapaliwanag mo sa salita ng Panginoon, that's one beautiful life meron ka na eh. Kahit 3 tao lang yung nakikinig in your family, no? Kung i-minister ka eh. Na I do not know, hindi ko maangkop yung kaisipan na ministro ka na and then papasok ka pa sa politics. But I'm sure merong mga situation, may mga places na that is another avenue to kumbaga magkaroon ng Christian element sa loob ng kung barangay man yun or kung city council man yun, maganda yun. Pero I believe mas marami po yung they really do not know their role or purpose bilang ministro na itinalaga ng ating dahil as a minister, we represent the lamb. We represent the light. So kung hindi natin masettle yun sa maliit na konteksto natin, paano natin alam na we can make a difference kung tayo makakaupo sa anumang posisyon na meron sa barangay man, sa city man, or sa government man. But definitely ngayon, kung ako po ang tinatanong, will I would know. Kasi there are so much to do when it comes to propagating na pinaparating natin yung liwanag sa mga maraming tao who need ang gospel news rather than getting involved kung paano mayos yung government. Leave that to them. Let's take care of this. Ito yung natin eh. Yes. Pastor Ram, going back po dun sa ating theme, conversation po kanina, subject about, mga same-sex marriages or relationships. I remember nung the first time I came here sa Baguio way back 2011, meron pong I think minister, he officiated this same-sex wedding 2011. Kung halimbawa po, Pastor Ram, kung sa atin may lalapit na ganon, same situation, and then they want us to officiate yung kanilang but it's same sex, paano po natin ma-handle ang mga ganitong klaseng Pastor Ram, situation? Well, that is black and white. Ang sabi ng scripture ay unnatural yun. So definitely not give our approval sa mga ganung desire ng tao. Definitely wala doon yung approval natin, yet they will find it elsewhere. Well, buhay nila yun eh. Pero at least hindi na stay yung kamay natin na pinakita natin na approve tayo sa kanilang mga ganun na mga desire. Black and white yan, wala nang gray area yan. Kahit ano man ang influence yan, I really admire those people. Tulad dito sa I believe dito na sa Seattle to eh. Merong gumagawa ng cake and then may nagpagawa ng cake. At ang cake na yon, wedding cake, ay yan, same gender kind of wedding at refuse siya. He got in trouble. Saying na demanda and everything, nasa news pa siya at parang pinapamulta pa siya ng some kind of amount and he stood. At I believe naging positive yung outcome sa case na yun eh. Wow. Yun, I really admire those people. Amen. I don't want anything to do pero dito po sa Amerika, pag approve yung same-sex marriage at meron kang license as a minister, as a church, meron kang license sa government, and you refuse to marry them, the government will go after you. Will go after sa church, will go after bilang non-profit organization, meron silang aalisin na privilege ng church and they will go after you dahil license ka, yung license mo connected sa government, ang government in-approve na nila na you have to do what the government approved dahil that is the law. Yan na nga. Kaya eventually kung magpapatuloy ito, ang tamang at totoong church lang ay yung mga church na tinatawag na underground church. Get ready. Don't get ready to become a mega church. Get ready because the time is coming. The persecution will increase and will even magnify. Now start
thinking of a guerrilla kind of church. Dahil Yes. maraming mga batas is no longer according sa instruction ni Yahweh, kundi Opo. maraming mga batas ma-approve because na-influence sila ng spirit Opo. of Antichrist. Yun. Ayun. Salamat po, Yes. Pastor Ram, for that. By the way, I wanna wonderful- si Nanay Josefa, Sister Josefa is watching us right now sa Yan, hello ating po. Hello. live na Facebook. And Yes. also si Ma'am Arazon Galban dito sa ating program na Bible Kape. I believe we have last 10 minutes, 5 or 10 minutes mga kapatid. Kung meron kayong mga addition or mga questions pa na hindi ninyo nababasa dyan. Ayan. Bale, before the question, Pastor, may mga hindi po tayo nabati kanina. I just want to make it clear na nababatiin ko sila. Si Jamaica Dagdagan, si Aldwin Callejo, and si Miss Eleanor Ente. Also kay Ma'am Belvet Palma. I think kamag-anak po ito nila Sister Tanya. Ayan. So, Yes. I think may pumasok po na question and it galing po siya kay Sister Tanya Vergara Adrias. Okay, yeah. So sabi po niya, Pastor, nung sinabi po ni Manny Pacquiao na mabuti pa ang hayop, alam ang gender, something like that po. Ang dami pong bad comment ang nasabi po ng mga tao sa kanya. Pero, kung tutuusin, nag-quote lang po siya ng galing sa Bible na ang tawag po doon abomination, ito kay God. Masasabi po ba natin na ang mga tao po ngayon ay lack of wisdom? Without them knowing na ang ina-attack nila ay ang tao, pero ang salita ng Diyos, ang Bible itself. So yun po yung tanong niya, Pastor. Opo. Well, ganito yan eh. We are only tayo, ang tinatawag na mga tayo ay representatives of this stand ng ating Panginoong Yahweh. Ano yung ng ating Yahweh? Ang Bible, ito yung stand niya eh. Now, if we decided, if we make a decision na tayo will send siya, all people, all spirits, kumbaga lahat ng mga spirits na anti dito, anti sa stand ng ating Panginoong Yahweh, Opo. will go against us. Will go against us. Kaya ito yung critical position ng isang politician. Ang politician, sabi nila, the more friends, the more people, the better. Kaya as much as possible, makita mo yung mga typical na politicians, they do not draw a line na ako, I represent this. Hindi nila dinodraw yan. They actually say, oh, pwede rin yan, pwede rin yan, pwede rin yan, pwede rin yan. Parang gano'n. Opo. Parang kalaban side B o kalaban ka ng side A. Na parang actually, they all have room sa iyo, sa effective. Yan ang politician. Politician usually do not draw a line. Opo. Ang ginawa niya ay he expressed something out of being a Christian, what he represents. Ito ngayon, yung against sa prinsipyo ng Bible, ito ngayon ang kakalaban mo. Yan, lumabas lang yung mga spirits, yung mga tao na against kung ano yung stand ng ating Panginoong Yahweh. So, we have to make a stand. Actually, tayong mga Kristiyano. Are we going to obey this? Or tayo yung maging, kumbaga, mabulaklak tayo magsalita, pero we never even draw ang kung ano yung stand ni Yahweh. Actually, I do admire si Pacquiao sa kanyang sinabi about dun sa tayo, alam nila yung gender na dapat nilang patulan dahil o nga naman hindi mo makikita yung lalaking at attractive siya sa another lalaking Opo. Yes. or babaeng pusa at nilalaro niya yung another na babaeng pusa. Alam natin yun. Yes. Yan ang Opo. mga hayop. They do not do that
Kaya nga yun nung sinabi niyang, di pa yung hayo. Alam niya yung nature niya. Bakit ngayon, ano nangyari sa tao? I do admire him. Maraming mga groups, maraming mga events, they do not draw the line. Even sa analita, sa kanilang church doctrine, wala pong line. Yes. Parang you wanna be or be. They're just loving. You know, lalo na yung mga practical preacher na nakikita natin sa mga television na makita mo talagang ang daming mga taong nakikinig sa kanila. Draw a line. Because you draw the line, all of a sudden, kaaway itong side na ito. Mabuti pa si Pacquiao. That's right. Pacquiao, he said it straight po ano yung Yahweh. Ayun, naglabasan ngayon yung against dito. Yes. It reminds me po, Pastor Ram, of the prophet Jeremiah in the Old Testament na he stood on what is right. Ang dami pong nag-oppose sa kanya. Andun mga false prophets. Yes. Even they flog him. Pinahirapan po nila siya. It's the same thing kay Manny Pacquiao. It's the same thing could happen for us din po. And so, kumbaga, we should not be surprised once we stood on what is right, na marami po talaga ang mag-oppose kumpara dun sa mag-agree po sa atin. Ayan. Salamat po, Sister Tanya, for sending us your question, and even kay Pastor Ram for answering po yung katanungan po na iyon. Any more thoughts po doon, Brother Dennis, or addition? As of now, wala naman po. Ayan. So, I believe that's all for tonight, or for today, Pastor Ram. Iyan. Maraming salamat po sa mga kapatiran na sumubaybay, sumuporta sa mga nagpadala ng katanungan. Yes. Maraming salamat po. Nawa ay na-bless po kayo, na-encourage, na-enlighten sa mga napag-usapan po natin ng mga bagay sa mga oras po na ito. Si Brother Andy po ito, at nawa ay samahan niyo po ang programang ito bukas, Lord willing, no? Thursday episode, may mga ibang bagay naman po tayong pag-uusapan. May our Adonai bless us all. Ayan, and once again, we are reminding you to please subscribe to Leader News Philippines, and once we are online, ay mabibigyan po kayo ng notification, and once na-miss nyo po ang every episode ng Bible Kape, you can watch us over YouTube po. And maraming salamat also to our technical staff, si Engineer Teo, Engineer Oliver, and kay Sir Tony. Maraming salamat po. And most importantly kay Sir Errol. Sir Errol, yes, ayan. Maraming salamat po, Sir Errol. Ayan, ito po si Brother Dennis, and may the Lord bless us all. Yes. And good night. Alright. Well, salamat, at just wanna greet a few viewers po dito, mga kaibigan, mga kapatiran natin. For one, ay sabi ni Sir Janet Alexander, may Yahweh bless you, bro. Yes. Janet, at also Pastor Renan, Anan, mga na just got online at ngayon watching us. Salamat. Yes. Renan. Hello po, Pastor Renan. You will go back and watch this video again. Also, I wanna welcome din. Where's this? Nakita Hold on. I'm about to say goodbye. Nakita pa din na. Alright. Anyways, si Sister Malu po, Vergara, mayroon pong mensahe, Pastor Ram. Ang sabi po niya. Opo. Ang sabi po niya dito, thank you guys. May Adonai bless us all. Ayan, shalom. Yun. Alright. Yes, si Gerson is watching us. Yan. From Baliwag, Bulacan. Yes. Rio. Good evening po sa inyo dyan. Again, good evening. Also, kay Brother Alan, si Brother Alan, actually wala tayong problema in raising up. Kasi there is a certain height itong ating computer at camera. Actually, they helped me yesterday. I wanna special mention, pasalamat kay kay Brother Ed. Brother Ed Mosqueda, salamat for
giving us your time, using your truck once again. Wow. Para ito ngayon, I can raise anyway. I want itong ating level ng camera at ng laptop. Kasi kung where I'm looking at, nandyan din po ang laptop ngayon. Salamat. At ganoon din kay Brother Alan. Yes, maraming salamat po. Ang Yahweh favor you sa iyong labor at excitement. Even mas excited ka pa sa amin. Yes. Dito sa Bible Cafe. Salamat din sa encouragement dahil you believe na this Bible Cafe serves ang ating mga kapatiran, kaibigan, mga Pilipino all over the world. Okay. Kaya, salamat. Hearing that from you, kaya papasalamat sa mga kapatid na katulad mo. Salamat po. Ibig sa tininan natin Proverbs. Well, ang tinuturo po ng Proverbs chapter 6 verses 12 to 15 ay kung ang tao na ipanganak siya na buhay dito however long sa mundong ito. At hindi siya nakakilala sa ating Panginoong Yeshua at sa panahon po natin bilang kanyang tagapagligtas at ang kanyang buhay ay isinet niya, pinattern niya according sa salita ng ating Panginoon. Well, person, kahit pa siya kaganda, kahit gaano pa siya ka-pogi, kahit gaano pa siya katagal, kayaman, ano man yung posisyon niya sa buhay na ito, umuwi lang po siya na isang worthless person. Worthless, a wicked yes. person. Opo. At ang kahantungan niya, wala man. Sa susunod na buhay, wala man siya. Hindi man siya kasama sa eternal plan ng ating Panginoon. Nawa yun po ay nagsilbi sa atin ng isang katotohanan at warning at the same time. Amen. Don't you wanna be part sa susunod na buhay? Do you want to be called a worthless creation ng creature ng ating Panginoon? Ako po, alam ko ang answer ninyo. Ang answer ay no. So let us continue to know about sa word ng ating Panginoon. Let us to know, bring ourselves according sa kalooban at ating weather. Hindi matatawag worthless, isang wicked na tao. Salamat po. Alright. Hanggang sa susunod po, again, si Pastor Ram Gamboa po ito ng Calvary Chapel, Baguio City, na nag-broadcast for the meantime dito sa ating transient satellite studio dito sa Las Vegas, Nevada. As we always say, mabuhay po tayo sa ating Panginoong every. Nila ibinubuhay kung ano ang tinuturo dito, nag-embrace dito sa tinatawag na prosperity gospel. No offense, instead of finding God in what